tumingin-tingin ka lang sa mga kalsada natin ngayon, malamang marami ka na agad makikitang Yamaha AEROX. Hindi naman nakakapagtaka dahil isa ito sa mga pinakamabentang motorsiklo dito sa ating bansa. This review is about the Yamaha Mio AEROX Movistar. Isa sa mga limited edition ng Yamaha AEROX. Pero ito ang version 1. Naiintindihan ko kung iniisip nyo na late in the game na ang review natin para sa motorsiklong ito. Dahil nandyan ang version 2, di ba? I forgive you for thinking that. Tama naman. Pero for someone like me who has never been a fan of the sharp looks of the modern bikes, this is a good start. Gusto ko muna kasi makilala ang AEROX bago ko subukan yung bago in the near future. Aminado ako na hindi ko ito genre. Hindi ito ang hilig ko sa mga motorsiklo dahil mas na-appreciate ko ang mga classic styled motorcycles, mapa scooter man katulad ng Vespa o mga big bikes. Tingin ko, dahil dyan, perfect akong mag-review nito dahil may perspective tayo ng first time susubok nito ng matagal-tagal. At sa ilang araw na nasa akin ito, naiintindihan ko na kung bakit sikat na sikat ang motorsiklong ito. Minsan na akong nakatry ng Yamaha AEROX na all stock nung bumili ang isang tropa dati at naikot ko ito sa vicinity ng aking naging car wash dati. And I felt, matulin for a Mio nameplate scooter at ngayon, maswerte ako at mas nakilala ko ang motorsiklong ito. Perfect dahil meron tayong tatakbuhin na errand. What's up mga chong? So, today, nandito ako sa garage. I-review natin yung Yamaha AEROX, yung Movistar. Yeah? And we're gonna run some errands as we review it. Just look at that thing. Diba? Pogi. Kung napansin nyo, iba na yung mugs niyan. That's the RCB. Iba rin yung tires. Nilagyan natin ng security lock. By the way, ito yung errand ko. As you can see, that's my boots. We're gonna have it resold in Marikina. Tapos, that's the bike in question. Yeah? Tara, mag-ride tayo. Saktong-sakto tong AEROX na to dahil, meron siyang compartment. Like that safety feature right there. So, kailangan naka-on, tapos seat. Tapos yun na, okay na. Take this off for a moment. Tanggalin natin yung security lock para sa disc brake. Tusok natin to ulit. On position. Seat. Again, very handy. Kung napansin nyo rin, yan pa mga isa sa modifications niyan. O-lins, pati yung spring sa loob niyang fork na yan, O-lins. Take a minute to appreciate yung decals, yeah? And the golden Yamaha badges. So yun, let me just gear up, tapos lakad na tayo. And just like that, we're already geared up. Start natin to. Just gotta make sure that the side stand is up. Preno, tapos super quiet. Sa ilang araw kong paggamit dito, naiintindihan ko na kung bakit ang daming nagmamay-ari nito. Bakit nga naman kasi hindi, di ba? Di lang pang forma, pang racing, pang show, pang trabaho pa. Bagamat marami ang nagpoporma at nagpapaganda ng AEROX nila dahil sa dami ng mga accessories at upgrade options para sa motorsiklo na ito, marami din gumagamit nito pang araw-araw papasok sa trabaho o pang trabaho mismo ng ating mga matitikas na couriers and delivery riders. Napakatipid din kasi nito sa konsumo. Reliable, well-built, easy to maintain at madaling dalhin. No-brainer, ika nga. Just twist the throttle and off you go. Nabanggit natin ang napakaraming upgrade and accessory options dito. Kita naman dahil ang daming nakapormang Yamaha AEROX. Thai concept, racetrack build, drag race build, at marami pang iba. Sa dami ng mga mabibili mong accessories at parts sa market, imagination at budget mo na lang ang limit. Siguro, isa na rin ang design nito kaya maraming nagde-develop ng mga maikakabit dito. Pag tinignan mo kasi, kita mo ang DNA ng mga bigger brothers nito sa Yamaha lineup. Tignan ninyo ang harap. Parang harapan ng aggressive sport touring bike, di ba? Ang likod naman, parang puwetan ng sport bike.
Yan din ang komento ko sa riding position and handling ng Yamaha AEROX. Nakapasubsob ang riding position slightly, at least for a 6 feet tall rider like me, courtesy of the low position of the handlebar at pasubsob na profile ng upuan. Hindi naman race bike subsob, pero may konting pressure sa wrist, napansin ko lang. And that is not a bad thing because it puts you on a strong position for control when cornering and when whisking through the traffic. Because the handlebar is lower than most side mirrors of cars out there at narrow pa. Nabanggit natin kanina na meron akong errand na tatakbuhin. At eto na nga, on the way to Bzkleta and Hanpicked Vintage Collection sa Marikina. Inulan pa ako. Akalain nyo nga naman. But once we got to the place, para sa isang vintage and classic stuff lover just like me, parang paraiso to. Tignan nyo naman ang mga vintage item dyan. And I believe itong lugar na to ay ginamit na minsan para sa isang pelikula. Kasi, tignan nyo nga naman. There's this certain aura that this place has. And napakaganda sa camera ng mga gamit dito. Kung magagawi kayo sa area at mahilig kayo sa mga classic at vintage items, bisitahin nyo tong lugar na to. Their Facebook page is on the link on the description down below. Balik tayo sa review dun sa Yamaha AEROX na dala-dala natin. Nabanggit natin kanina ang Movistar, di ba? Yan ang kinaiba nito, mga chong. Iba-iba kasing variant ang inilabas ng Yamaha para sa AEROX. This happened to be the limited edition without the ABS function pero loaded ng mga Movistar decals, pula na LED display at gold na Yamaha emblems all over its body. Pag tinitignan ko siya, ang race bike ng feel agad. Para siyang yung mga motorsiklo sa MotoGP with the decals of the sponsors. Daling-dali ng AEROX Movistar yung ganun na spirit, and in a way, it's confidence inspiring. Parang ang sarap i-ride talaga dahil pogi yung bike. Dagdag pogi at performance na rin ang idinagdag ng owner nito, which by the way is the good friend of the channel, Mr. Brian Bautista. Yes, yung owner nung nireview natin na rare Pajero Evolution. Well, siya yun. Mahilig talaga magkolekta ng mga malulupit na kotse at motorsiklo, yun si Brian. At isa na ito, kita nyo naman. Para kumpletos recados sa Supreme Handling, upgraded ang mga gulong nito sa Pirelli Diablo Rosso. Okay, ang Pirelli, para sa mga hindi familiar, ay kilalang kilala sa mundo ng motorsport sa kanilang mga makakapit at high-performance tires. Pang kotse man, pang off-road rigs, touring motorcycles, sport bikes, at mga scooters gaya nito. I believe mas makapal yung mga yan kesa sa stock, and it made the scooter look more substantial and racetrack ready. And the handling, much better than the stock tires, ramdam ko agad. Yang mga gulong na yan ay ipinares sa upgraded rims nito, courtesy of that Racing Boy Gold wheels, which in my opinion, bagay na bagay siya dyan because of the color contrast at dahil na rin sa dilaw na Olin suspension. Yes, upgraded ang suspension sa Olins na high-performance spring sa harapan at Olins coils din sa likod. The Olins brand is known for high-performance racing suspension and I immediately felt it unang sakay pa lang dito. The suspension is dialed progressively dahil masarap ang talbog niya on the road pero stiff enough for spirited ride. Let's say kung trip mo mag-track day or sa Marilake. Plus, adjustable din kasi. Fully adjustable sa likod. Kita nyo naman through those twisty knobs. The engine is naturally smooth for a 155cc, but the power delivery is made smoother thanks to the motul oil that's been put here. Ganun kamitikuloso ang may-ari nito dahil kahit nakastock lang sa garahe niya ang motorsiklo na ito upgraded sa mga talagang high-performance stuff ang mga laruan niya. At dito pa ako natutuwa sa upgrade sa motorsiklo na ito, the lights. All the bulbs here are upgraded to Osram, the German brand light bulb. Okay, maliwanag na ang AEROX right from the factory lights and this takes it to another level. Ang sarap i-ride kahit sa gabi. Other than those upgrades, everything is bone stock with super low mileage. The engine and the CVT automatic transmission combo is super smooth and easy to use. Liquid cooled yan, may radiator, kaya panatag kang kahit matraffic ka, reliable yan at hindi mag-overheat. Tulad nga ng nabanggit ko kanina, napakatipid nito sa konsumo thanks to the super efficient EFI that Yamaha have put here. Yan malamang ang dahilan kung bakit ito ang naging pinakamatulin sa Mio line ng Yamaha when this came out in the market. Walang mintis. And with these things said, I am looking forward to review and see what's been tweaked on the version 2. You know what? Living with this bike is also easy because it is light, easy to maneuver in traffic, hindi ramdam ang init ng makina as most scooters goes, at kahit sa garahe ninyo, madali itong iusod-usod dahil hindi siya kabigatan. Well-balanced din ang weight distribution ng bike at sa tingin ko, kahit baguhan sa pagmumotor, elderly riders at mga lady riders ay hindi mahihirapan sa scooter na ito. With this bike, I now have a better understanding kung bakit naging Pinoy favorite itong motorsiklo na ito.
at ang kakambal nito na Yamaha NMAX. Gusto ko na masubukan ng version 1 dahil naiintindihan ko na out there na rin sa market ang version 2 nito, and I am looking forward to experience these scooters. That said, I hope you like my review and perspective on the Yamaha Mio Aerox. Please give this video a like and i-share nyo na rin. Also, subscribe to the channel for more motorcycle and car contents. This has been your Garage King PH. You ride safe and you drive safe. Ciao.